Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ito po si Manggas. At ito ang Sino? Ako. Para sa mga mahilig magsabong, naging viral ang halos 400 manok panabong na inimport mula sa Amerika. Hinarang ito sa cargo and warehouse sa may Naiyawan at sinasabi pang hindi kumpleto ang mga dokumento ng nasabing mga manok panabong. Kaya hindi ito pinapasok agad ng Bureau of Animal Industry. Kulang-kulang daw sa papeles. Nagreklamo na ang mga may-ari dahil 4 na manok pa lang ay aabot na ng 200,000 pesos. At meron pang isa. 32 manok ang kanyang binili na aabot sa 2 milyong piso. Ganon ang mga manok na ito dahil imported galing pang Amerika. Kung kaya hinihintay nila na magkaroon ng clearance at makapasok na ang kanilang mga in-order na manok panabong. Nagreklamo sila baka umano'y mainitan at mamatay. Mahal pa naman ang bili nila. Ano ang nangyari sa mga manok panabong? Yan ang ating Sino? Ako. Sino? Ako? Morning call! Morning, kids! Kaloyal! Feel good morning! You're my little boo thing, so I don't give a hoot what you do, say girl. Adlang Lunes, March 4, 2024. Sa oras na ito ay kasama niya ng cool na angkol from Davao, Angkol Dagoy! Kahunat na si Angkol makawigil-wigil. Bunalikul! Bunal cool! Bunali jud cool! Ano Siyempre. daw yun? Bunal. Ano yun? Hampas. Ah. Palo. Palo. Paluin mo cool. Siyempre. Okay. Ito hindi na mahilig to sa palo. Mahilig to sa kagat. Spank me! Spank me, granny. Ito na ang kaloyal mula sa Bacoor City, Cavite. Manay Batanya, Chinita. Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Thank you, Col! Thank Grabing you, Tits. manok naman yan. Oh, Magkano? mahal. Ikaw, Tits, ba nakwento mo na mahilig din sa manok tatay mo? Tatay ko. Nagsasabong siya dati. Pero, ang mahilig... Mag-breeding ba siya? Hindi. Hindi. Palang sa Parang sabong may lang. season lang na nahilig siya sa sabong. Pero mahilig talaga siya sa manok ever since nag-aalaga talaga siya ng, Oh. ng manok, bibe. Pero yung mga Ayan. manok na inalagaan niya, panabong ba yun o yung mga Hindi, pangkatay? pang-ulam, pag-birthday. Paano ba pag-birthday? O kaya pag pwede nang iluto yung manok Tagalog. Oo. Yung may mahuhugot kaming ulam. Ganon. Manok Tagalog. Sa mo po, manok Bisaya. Kasi siyempre Oo, Bisaya diba, eh. kami. Yun ang Ganon. masarap yung Maano native. siya sa... Yan, Oo, masarap. masarap talagang sabaw niya. Pero May yun na nga. plastic labo sa tiyan. Yan ba yung may plastic na pula? Paghila mo eh. May mais pa natira. Oo, ang hingkang Pero, donut eh. siyempre yung mga alagang mong yan, magkano naman pakain mo niyan para lumaki. Oo, magaling tatay ko dyan. Kesa naman, bibili ka nitong mga manok panabong na, imagine mo, 4 pa lang na manok, 200K na. Grabe. So, ano ba yung parang may wifi? 50K May ang isa. wifi ba yun? Hindi, mahal talaga kasi ito may mga hybrid Oo, may to kids, hybrid, pang oo. laban to eh. Pang sabong nga eh. Kumbaga yun yung puhunan ng mga nagsasabong eh, yung ganyang kamahal naman. Yung mga breeder, yun yung paparamihin nila. Then yun din yung pangbenta nila. Breeder yun ba yung may sister? Breeder. Uy, nakala ko matalino.
Kulang. Sister-in-law. Sister-in-law. Dinagdag. Inlo? Sister-in-law. Oh. May batas eh. Okay, bye. Hindi ko na-gets. Hindi ko rin nag-gets yung sinabi ko. Pero ito na nga. Kasi nga, yung iba, nagre-reklamo yung mga may-ari ng mga manok na ito. Kasi, bakit hinaharang? Bago pa raw makarating yung mga manok nila dito from Amerika, kumpleto na yung papeles. Sabi naman ng Bureau of Animal Industry na ginagawa lang din nila yung kanilang Oo, kasi baka iba ang protocol. protocols. Oo. Yes, correct. So, ang tanong naman, nagbago ba sa protocol? Halos, Or baka- halos ano naman kami na bumibili, buwan-buwan, may Baka kulang order. ang bigay. Hindi Charot! natin alam kung anong bigayan. Diba? Ay, nako, yan sinasabi ko. Pero pag si Mang Kanor business nyo, naku, ang ano nyo. Ako pa magbigay. Oo, diba? Ting isang manok kayo. May babaeng kasama. Wag, akin yun. Ikaw talaga magkaroon. Ito na nga. So yung mga manok na yun, kailangan muna ng veterinary health certificate, blood test result, or certificate of quarantine. Kasi hindi mo naman basta-basta May papasukin. quarantine? Oo. Kasi Mang baka may sakit Mang yung manok. Kanor, Tas, ano yan? Anong uso pa ba yung quarantine? Nagpabaksin ka ba, Mang Kanor? Nagpabaksin ka? Kailangan ba yun? Meron ako iba yung tinusok sa akin eh. Petroleum. Okay, so eto na nga yung mga, syempre paborito ng mga sabongero talaga yan na pag nakita nilang fighter yung manok mo, talagang susugal yan. Yung mga sabongero? Yung mga manok. Susugal talaga. Grabe kung... Sapula! Sapte! Sabi ng sabongero, Sabi nung manok. kung pumalo, grabe. Ganun. Maniwala. Niwala na sana ako, pumalakpak lang. Oo, totoo. Yung manok! Yung sabongero. Siyempre, pag manalo, patalakpak siya. Yung sabongero? Yung manok. Ay, nakawawa nung talo kasi pagkatalo sinampalukan eh. Yung manok? Yung sabongero. Inaway ng asawa. Yung sabongero. Yung manok. Yung manok. Tanggal yung ano eh, yung leeg eh. Sa tindi na. Uy, paniwala na sana ako. Tanggal ang leg ng manok? Ng sabongero. Pati yung mga balaibo, walang natira. Sa manok? Sa sabongero. Nagpagupit kasi. Yung sabongero? Yung manok. Wow. Ano tawag dito sa tuktok yung red? Tapay. Tapay sa amin. Tapay ng Ng manok? ng sabongero. Bakit tinatalian yung paa? Ng manok? Ng sabongero. Para hindi raw makatakbo. Yung manok. Yung sabongero. Kasi may utang. Yung sabongero. Yung manok. Ay, naku. Nakita ko nga, may aloka ng mga relong mamahalin sa labas eh, para makataya. Ay, yung sabongero? Yung manok. Uy, lakas pa naman tumuka ng mais. Ng manok. Hindi, nung sabongero. Gutom na gutom. Yung manok. Yung sabongero. Ay, naku. Ay, nung nanalo, naglasing. Grabe. Yung sabongero. Yung manok. Binenta nga yung bahay ni Lick. Nung sabongero? Ng manok. Ay, doon na siya nakatira sa karton na box. Yung manok. Yung sabongero. Bakit kak ang tawag dyan? Diba? Kak Derby. Kasi kumakakak, ganon siya, kaya kakatawag dyan. Napakahina niyo talaga. Kumakakak yan eh. Pag natakot, kakak ang tawag sabi niyan eh. Kaya, tukak, trikak, derby, ganon yan. Na-explain na ni Mang Kanor ha. Ganon yun. Ilan yung daliri sa paa, Mang Kanor? Di ba 3? Ng manok? Naputukan kasi ng libintador, kaya Yung nabawasan sabongero? yung manok. Ay, mura lang ang feeds niyan eh sa ano. Sa Page na manok. sabongero. Ang sarap niyan lagyan ng talbos ng sampalok. Ay, yung manok? Yung sabongero. Ay, ako, sa mga mahilig. Ano ang scientific name, Mang Kanor, ng manok? Tukais, kakais. Kakatuka. Hindi mo alam. Ay, naku.
Anyway, salamat kayo sa inyong pagpaminaw ngayong araw ng Lunes. Mga suki natin. Dagan salamat! Mamaya po hanggang alas 9 pa po tayo mga kabisyo. Huwag kalimutan, wala namang problemang kung gusto niyo talaga magsabong yan. Go lang. Basta magbigay kayo sa amin. Pambigas ng inyong mga Tama. misis mauuna yan, ha? Correct. Para hindi masaing yung mga di na madobo inyong mga True. manok, di ha? Ayan. Tumutog lang! Kasama pa rin Hatad at Tita Tanya Chinita. Naku na, Angkol Dagon! Sa estasyong number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Tugaok, basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!